And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Buntis ako, pero ang nagpakaama ay ang girlfriend ko. Hindi ako madalas makinig sa radyo, pero dahil nabanggit ng anak ko ang programang ito, gusto kong ibahagi ang kwento ng aking buhay pag-ibig sa kapwa ko babae. Itago niyo ako sa pangalang Eileen. At ito ang aking secret file. Noong 24 years old ako, kumuha ako ng vocational course sa isang institution sa Pasay Road, Makati City. Ako ay isang masipag at mabuting estudyante. Kaya kong pagsabayin ang pag-aaral ko at buhay pag-ibig. Kaya lang, hindi ako pinapalad sa mga nagiging karelasyon ko. Kaya naisip ko, makipag-phone pal sa isang tomboy. At dito na nagsimula ang magulo, maganda, at makulay kong kwento. Isang araw kausap ko yung ka-phone pal ko sa institusyon na pinapasukan ko nang dumaan ang kaklase kong babae na itatago ko sa pangalang Daniela. Oy, I like your smile. Sabi ko kay Daniela, o Dani, kung tawagin namin siya. Nagkatinginan kami. Ay, smile ko lang, tanong niya sa akin. Nginitian ko siya at ang sabi ko ay, hindi, I like you too. Lagi akong nagpapapansin sa klase para naman mapansin ako ni Danny. Pero alam ko naman na hindi ko siya pwedeng maging kasintahan kasi alam ko na meron siyang girlfriend na si Kathy. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, laking gulat ko nang mabalitaan ko na nakipaghiwalay si Danny kay Kathy. Simula noon, nanligaw na sa akin si Danny. Madalas kaming nasa Harrison Plaza at kumakain kami sa paborito naming restaurant. Isang buwan niya akong niligawan. At sa araw na naramdaman kong tatanungin niya na ako, sinundo niya ako sa Harbor Square sa may CCP. Pagkatapos kong kumain kasama ang mga kaibigan ko. Naglalakad kami noon tapos napaupo kami doon sa may tapat ng Bay Area. Hinawakan ni Danny ang mga kamay ko at saka niya ako tinanong ng, pwede ba kitang maging girlfriend? Siyempre, umuo ako kasi mahal ko na siya. At isa yon sa mga masasayang araw ko. Hindi nagtagal, pumunta kami ni Danny sa kanilang bahay.
Kasi gusto niya daw akong ipakilala sa mga magulang niya. Pumasok kami sa bahay nila at pagkakita sa akin ng nanay niya. Halatang halata ko na hindi nila ako gusto para sa anak nila. At kahit ganun ang bumungad sa akin, naging maayos pa rin ang pakikitungo ko sa kanila. Hindi ako tinanggap ng nanay ni Danny bilang girlfriend niya. Ang gusto ng nanay ni Danny ay maghiwalay kami. Pero gusto naming patunayan na kaya naming magmahalan kahit malayo kami sa isa't isa. Imbes na maghiwalay kami ni Danny, tinuloy pa rin namin ang relasyon namin ng pasikreto. Pinapunta si Danny ng kanyang ina sa Amerika para makapagsimula ng bagong buhay nang wala ako sa tabi niya. Ako naman, bilang breadwinner ng pamilya ko, ay pumunta ng Japan taong 1999 para magtrabaho doon. Malayo man kami ni Danny sa isa't isa, kinaya naman namin ang long distance relationship. Nagtrabaho ako sa Japan as an entertainer sa isang bar. Marami akong nakilalang tulad kong umalis ng Pinas para mabigyan na maginhawang buhay ang pamilya. Kanta dito, kanta doon, sayaw dito, sayaw doon. Pero habang nagtatrabaho ako, nakilala ko rin ang isang lalaking Hapon na itago natin sa pangalang Yamashita. Nagustuhan ko siya at hindi ako proud, pero naging kami ng maiksing panahon. At sa paglipas ng mga araw, nakakapagtaka dahil hindi ako dinaratnan ng buwan ng dalaw ko. Madalas din akong umabsent sa trabaho kasi bigla na lang akong parang nasusuka na ewan. At yun na nga. Nalaman ko na nagbunga ang relasyon namin ni Yamashita. Hindi ko na alam ang gagawin ko ng mga oras na iyon. Alam kong nagkamali ako kasi hindi akong naging loyal kay Danny. Hindi kinaya ng konsensya ko ang katotohanan yun. Kaya naman tinawagan ko si Danny na nasa Amerika. Dahil karapatan niyang malaman ito. Ikaw na ang bahala kung gusto mong makipag-iwalay sa akin. Danny, buntis ako. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Dineretso ko na siya. Alam kong sobra-sobra ko siyang nasaktan. Dahil hindi siya makasagot sa akin matapos kong sabihin sa kanya na buntis ako. Tanging mga malalalim niyang hinga ang naririnig ko. Hindi ko din maiwasang maiyak. Kasi iniisip ko niya kung paano ko bubuhayin ang batang nasa sinapupunan ko. Sabi sa akin ni Danny, pag-iisipan niya daw ng maigi ang sitwasyon namin bago siya magdesisyon. Hindi kami nag-usap ng 1 linggo. At dahil doon, inisip ko na ipalaglag ang bata. Noong nasa abortion clinic na ako, nag-iisip-isip ako habang naghihintay. Naisip ko, anak ko tong batang ito. Gusto ko siyang buhayin at hindi naman niya kasalanan na nabuo siya. Kahit na mahirap at magulo ang sitwasyon ko noon,
Napagdesisyonan ko na hindi ko ipapalaglag ang bata. Bubuhayin at palalakihin ko ang bata. Umalis ako sa abortion clinic at wala na akong pakialam kung ako lang magpapalaki sa bata mag-isa. At least, magiging ina ako. Lumipas ang 1 linggo. Tinawagan ako ni Danny. Sobrang sakit ng ginawa mo sa akin, Eileen. Pero mahal kita. I won't let you raise the kid alone. I'll be with you. Hindi kita iiwan. And I promise you that. Sabi ni Danny sa akin. Ginanahan akong maging ina dahil sa sinabi niyang yun. At habang hawak ko ang maliit na bump ko sa tiyan, alam kong kakayanin ko ang pagiging ina kasama si Danny sa tabi ko. Pagkatapos nun, bumalik ako sa Pilipinas. Ganon din si Danny. Pinuntahan namin ang mga magulang niya para sabihin sa kanila na ako'y nagdadalang tao. Siyempre nagalit sila at lalong uminit ang dugo nila sa akin. Kung ano-anong masasamang salita ang sinambit sa akin. Lalong-lalo na ang nanay ni Danny. Kulang na lang ay isumpa niya ako. Pinalaya si Danny sa kanilang tirahan. At dahil doon, naghanap kami ng matutuluyan. Tumira muna kami sa mga ate ko sa Valenzuela. Naghanap pa rin kami ng sarili naming tirahan at sa awa ng Diyos, meron kaming nahanap na maayos na tirahan sa Valenzuela din. Nabuhay kami ng payapa sa aming munting tirahan, kasama ang batang lumalaki sa sinapupunan ko. Minahal rin ni Danny ang anak ko at tinuring niya rin na parang sarili niyang anak. April 19, 2000. Dinala ako sa Philippine General Hospital sa Maynila. Kasi isang doktor doon ang ama ni Danny. Hindi normal ang panganganak ko. Kasi yung umbilical cord ng bata ay nakapulupot sa leeg ng bata. At yung pulse rate ko ay bumababa. Nagdesisyon ng doktor na ipasesarya na lang ako. Ang tatay ni Danny ang naging anesthesiologist ko. At makalipas ang ilang oras, dumating na sa mundo ang pinakamamahal kong anak na babae. Sa mga panahong yun, hinding-hindi ako iniwan ni Danny. Tinupad ni Danny ang kanyang pangako. At kahit hiwalay na kami ngayon, parehas pa rin naming pinapalaki ang bata. At kahit ganito ang sitwasyon namin ngayon, hanggang ngayon, tinutupad niya yung pangako niya sa akin na I won't let you raise the kid alone. At hindi nga ako nabigo. Muli, ako si Eileen. At ito ang aking secret file.